Ayan, hello guys. Good morning. So, good morning. Awak up like nag-ano lang ako, nagkilay lang ako guys. Mag-haul tayo ngayon sa mga napamili namin. Yung isda at saka manok. So, ito yung manok guys. Ayan. Ano to, bali worth 175. Yeah. Yung maliliit to, 150 ang kilo. Tapos, ito isda. Actually, in-slice ko to kaya ganito yung itsura. Pinaslice na namin doon sa palengke. Pero ang lalaki ng cutting. Kaya ayan, niliitan ko. Kaya dumami siya. Ito naman is worth 100. Ay, baliktad pala. Ito pala yung 175. Ito is 200. Oh no! Magkano ba to? 210. Yun, mga 210 pala ito. So, yan. So, assorted. Ingay yung mga bata, guys. Sensyahan nyo na. So, ayan. So, nag-grocery kami ni Papa. Actually, kahapon, supposedly dapat kahapon ako yung mga bata. So, ayan. Supposedly kahapon talaga ako mag-grocery. But then, medyo hapon na ako may training si Hagrid. So, nagsabay na lang pumunta sa tindahan. Binili ko kahapon, pakita ko sa inyo mamaya yung mga gulay na lang yung binili ko doon sa Ororama. So, eto naman sa palengke talaga ito. So, si Papa kaya nagdala lang siya ng 1.5. May natira pa siyang konti. Pero tingnan natin kung ano yung mga nabili natin. So, pakita ko sa inyo yung mga nabili natin kanina. Maaga kaming umalis tapos na ano pa, naglakad pa ako sa kasi na flat yung motor namin. So, ayan. So, bumili ako ng ito. Nag-start ito sa bag. Ayan. Bumili ako ng kamatis. Because I love kamatis. Nut butter. Actually, alam ko, look ko, spill siya, guys. Marunong ako gumawa ng peanut butter, guys. Pero, wala pa akong time ngayon. Nung dalaga pa ako, peanut butter talaga yung negosyo ko. So, ngayon, medyo hindi ako gumagawa ng peanut butter. So, eto, bumili siya para to sa tindahan. Itong maliit. Kasi, maliit lang yung pinabili ko kay Papa. Kasi, itatry pa namin kung masarap siya. Ito naman, 50 pesos. Binili na namin to sa binibila namin ng mani. So, 50 pesos. Ito naman, 30. Tapos, pag bumibili ako pala ng guys, ng onion, medyo maliliit lang yung ko. Kasi parang isang gamitan lang. So, ganito lang yung kaliliit yung pinipili ko. Even before. Ayan, mga maliliit lang yung pinipili ko. Para siya. Sobrang lalaki. Tapos, ang mahal na binabayaran ang lalaki. Tapos, patatas. Bumili din ako ng patatas. Ito naman, 50. Murang patatas ngayon. 52 ito. 50 ang kilo. So, ito 52 pesos. Bumili din kami ng mani. Ito naman 50 din. Ayan, pinalagyan ko ng konting asin. So, yan. Egg. Yung egg na binibili namin, mura tong egg. 240 pesos. Ayan, isang tray. Isan kulang yung isang tray sa buong week namin. Ito pala yung mga pinapaano ko sa inyo guys is yung pagkain namin is for 1 week talaga ito. Tray. Malakas kami sa itlog guys kasi pag morning itlog talaga. Minsan naman sa gabi itlog pa din. Pinapalaman ko sa bread and then nilalagyan ko ng romaine lettuce and then konting mayonnaise. So, yun yung ginagawa ko minsan sa gabi. Tapos, eto. Ang dami kong binili. Isang ganto talaga. Oh. Ito naman, 116 lahat yung binayaran ko nito. Ayan. Pag lang to guys, pag stock lang dito kasi si Hagrid, alam nyo na, pag meron kayong medyo athletic, active na anak, kailangan maraming pagkain sa loob ng bahay. Kailangan maraming food sa loob ng bahay. Sila makaka-relate, no? Lalong-lalo na lalaki pa yung anak ko. So, tatlo lang kami sa bahay guys. Parang equivalent lang talaga yung equivalent sa parang 5 o 6 na tao kami dito sa bahay talaga. Kasi, yun. Basta yun. So, bumili ako ng ganito. Ito, puro titig 10 pesos ito. So, kailangan may stock lang na ganyan. Bili ako dito, ito 3. Tawag sa amin dito patatas.
na-miss ko to. So, nung bata pa ako, hindi ganito yung design before. Parang yung rectangle. So, ito 10 pesos din. Bumili lang ako, itatry ko ulit. Na-miss ko. 20 pesos yan, dalawa. And then, bumili ako ng ganito. Ito yung mga bread na parang na ba? Yung bread na parang pasira na. Mas ginagawang ganito. Pero masarap siya. So, pero hindi lang ako kumakain ng ganito, yung ganito sa sila papa lang yung kumakain yan. Ano lang yung 10 pesos. Tapos, banana chips. Ito naman banana chips, 6 pesos lang ito. So, ayan. Bumili lang ako ng 6 na piraso. So, ayan. Ang hoy na, kamuting kahoy. Ayan. Namin lagi. So, dalawa. This is 45 ata ito, guys. Si Papa kasi nito. Kumuha. Tapos, ito yung favorite din namin. Virginia pork tocino. Ayan. Pang umagahan. So, tigda dalawa lang kasi usually egg lang naman talaga kami. Tapos, ito guys. Na kasi ito sa sa isda. So, huhugasan ko to. Yan? Tanglad at saka sibuyas dahunan. Ito, bumili din ako ng garlic at onion powder. Kasi doon lang kami nakapunta sa Tapos ito na ito. Aray ko po. Aray. Nusok man siya, uy. Ito hindi ko pa pala nahugasan. Wait lang. So, ayan siya guys. Maliliit na hipon. Lalagyan ko to ng itlog. Itlog at saka harina. So, ito, bali 60 pesos. Ayan. Ang dami na. Ilang na to. Kainan. Tapos, ayan. Yung mga nabili ko kahapon, yung ref namin, ang daming laman. So, ito, bumili ako ng kahapon to guys na binili ko sa Aurorama string beans. Ayan, 27 pesos. Ito din, yung mga gulay. Ito naman, 12 pesos. Spinach. Spinach. Nakakuha ako ng isang celery na maliit. 16.50. Ayan. Meron din akong pechay. 2 pechay yung binili ko. Tapos, alugbati. So, yan lang yung bili ko kahapon. Wait. Ito pa pala. Bumili din ako ng cheese. Tapos, 2 vermicelli na sotanghon. And then, yung mga mga biscuits, ganyan, mga ni Hagrid. Tapos, ito lang yung binili ko kahapon na bread, no bake na wheaten bread. Hindi talaga ito whole wheat. Lang, parang nilagyan lang ng kasi 'di ba wheaten bread. So hindi talaga siya bread lang siya na yung plain na bread na nilagyan lang ng whole wheat bread. Whole wheat na So yan. So hindi to ganun ka carry na yan. Sa Virginia, sa Gardenia. So ito naman is 79 pesos ito, guys. So yan, yung lahat yung nabili natin. Kahapon din pala bumili ako ng Tide. Ito yung favorite ko na cologne. Tapos, itong cotton. So, ayun lang guys. Yun lang lahat yung nabili natin. And I hope you guys enjoy. Ayan yung budget natin for, for 1 week. No? Hindi siya totally talaga na, guys, Monday to Sunday. Hindi ganon yung setup. Kung kailan kung kailan nagsa-start na nag-grocery ako. So, 1 week yun. It's either mag-1 week siya sa Wednesday or mag-1 week siya sa kasi yun yung setup namin ni Papa. So, yan. Tapos, pag may mga kulang, pwede na naman kami pwede naman kami bumili ng mga kulang like gulay. Ang importante sa akin is yung merong stock sa ref ng mga manok, ground pork. Ayan, bumili din pala ako ng ground pork.
Sa true lang, lutang na lutang ako kasi inaantok ako guys. Kasi maaga kaming, anong oras na kami nakatulog kagabi. Tapos maaga kaming umalis. Kaya medyo lutang ako ngayon. So, tinapos ko lang yung mga isda kasi baka masira. At saka yung manok. And, ayun. So, yun lang. Tinapos ko lang talaga siya. So, salamat guys sa panonood. And see you in the next video. Bye. So, ayan guys, pag nagluluto ako, nilalagay ko na sa mga plato yung mga ulam. At saka syempre dapat may gulay. Pag nagtitipid ka, ayan, lagyan mo ng gulay para talagang mabubusog.